Saan punta, Daddy? Wala, magra-ride lang. Taglit. Saan? Guys, so ayos, dumating na yung bagong bike parts. Dumating to from Saudi Arabia. So ito na yung bagong bike parts natin. Thank you sa sponsor na nagpadala nito. So magagamit po natin ito, guys. Ayos na. Ayos na. Long trimmer po to, guys. Ayos na. Para makapag-bike tayo. Ito po yung pag-upgrade kung paano makapag-bike everyday. Hangan nyo tong gadgets na to para matrim nyo na yung garden, so wala na kayong problema. So pwede na kayo mag-ride after nyo matrim yun. So yun yung pag-upgrade ng pagbubunot ng damo. So medyo malawak po, hindi po kinaya ng ating lawn mower. Ang kailangan po natin yung tabasin yung nasa ibabaw. So after that, pwede na tayo mag-ride. Ayun na, guys, so may motor na tayo, may deflator na kung anik-anik. Ano ito? Fuel mixer. Oh, nice. Ito lang ating handle. Handle pa, guys. Oh, parang ayos. Aring tools, ang pang tools. Ang back support at ang kanyang manual. Okay. Saan punta, Daddy? Wala, magra-ride lang. Taglit. Saan?